Magagas na no? So mga bisitata na halip na sa Iloilo para magkonsultar sa mga advokasya sa mga party list na halip magiging na explain sa inyo. Sa mga ibuga, sa ibang lawa, sa ibang lugar na respectos na willing to support may magagawa sa mga. Ako na ginag-explain ko halip-balikan na sa inyo na kumalilong ko hindi yun sa party list na inakover yan nang para sa ako nakita ko hindi lang sila yung mga pero kung sino yung marami ang kumalilong ko hindi yung preparasyon para sa iyo ng mga Pilipino sa ako na bansang Pilipinas. Because, represent yan, ikala mo ngayon kung ako si Prince Martin, pero hindi kinasugal na basta pinapatao ang lumimuran na itinalaga. So, sa akong kita, kung kamu nasuporta sa umayon, hindi lang kamu ang pinagbilitan. Pilong ng Pilipinas ang benepisyo siyempre puso sa ayon pero kaya kita mga benepisyo